ever dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I'll make mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Hello! Parang video ko. Daming ano. Nandito po kami ngayon sa JPS Sizzling and Topsy Law. So, for sure, si Man ang may-ari nito. Tama po? Galing po, diba? So, gagawin po natin yung kanilang sisig, which is sisig a la carte, which is good for 3 person. Tama po? 2 to 3. 2 to 3 persons. So, for only 140 pesos, try nyo na po. Located po sa Naratres, Bulihan, Silang, Cavite. If you like to try po yung sizzling sisig nila, punta lang po kayo dito. Visit nyo po. Nag-wait po kami ng order namin. So, let's check it out later on kung gaano kasarap ang kanilang sizzling sisig. Gano'n mo. Ayan. Pag sumigat yan dyan tayo. Ayan po. Very affordable. Ayan. Meron po silang a la carte with, meron din pong with rice. So, marami silang choices na tinitinda rito. Nagtitinda rin yata sila dito na ngayon. Ice cream. May ice cream. Ice cream. Select Anong oras po kayo nag-open? 10 to 10. So, 10 a.m. until 10 p.m. po silang open. So, if you're craving for something na nakakagutom talaga, must try po. Visit nyo lang po yung JPS Sizzling and Topsy Log. Okay? BRB! Hello! We're back. Ito na. Sisig reveal tayo, guys. Ito na siya. Wait lang. So, ayan na siya, guys. Nakakapanlaway. Masarap siyang kainin ngayon kasi malamig ang panahon. With sili and calamansi. Ayan. So, nahalo na natin siya, guys. Ito na siya. Sarap ka. Maanghang. Sumisipot ang kanyang anghang. Tara, let's eat. Kain tayo. Sabayan niyo ako. Yung isang order po niya is good for 2 to 3 persons na. So, ano siya? Ang likot ng camera. Hindi siya pala kita. Masarap siya pag ano, may calamansi talaga. Diba? Kung hindi kayo masyado mahilig sa maanghang, sakto lang siya. Kasi ako hindi ako mahilig masyado sa maanghang eh, pero okay naman siya. So ayan guys, kung gusto niyo matikman to, paka-visit na lang po sila sa Naratres, Bulihan, Silang, Cavite, okay? See you po ulit sa next adventure natin kung saan tayo makakahanap ng masarap na sisig.
Alright? Thank you so much. God bless.